What up, freaks? Mahilig ka ba sa burger? Kami din! Sakto, yun ang gagawin natin today. Pero hindi tayo gagamit ng meat. Ang gagamitin natin ay black beans. Good source ng protein at fiber. Excited ka na ba? Rekta na! Ihanda ang mga ingredients. Bawang, sibuyas, black beans in your area, itlog, breadcrumbs, red bell pepper, celery, garlic powder, cumin, paprika, 5 spices. Ang gamit namin ngayon ay salted. Pero mas okay kung regular or plain black beans lang. Hugasan ng mabuti at i-drain ito para mabawasan ang alat nila. Hiwain ang bawang at sibuyas. Hindi natin kailangan masyado liitan ng mga hiwa since ilalagay naman natin sila sa blender mamaya. I-rough chop din natin ang bell pepper at celery. Ilagay ang lahat ng chopped ingredients sa bagong blender namin. So eto na ang mga bagong paligong black beans. Ilagay na natin sila sa blender. Kita nyo naman, medyo hirap yung bagong blender natin. Mas madali ito sa food processor. Wala pa kami nun eh. Yun! Natapos din! Pwede na natin silang i-transfer sa bowl. Okay lang may matirang buo-buo for added texture. Ituloy na natin ang pagdagdag ng mga natitirang ingredients. Ilagay na natin ang itlog. Tigas ah. Uy! Dagdagan ng isa pang itlog. Saan ba gawa tong mga to? Mix lang. Tapos isunod na natin ang breadcrumbs. Pagkatapos haluin mabuti, ilagay ang lahat ng spices. Luma na yung garlic powder. Buo-buo na. Hindi na natin kailangan maglagay ng asin since salted na ang black beans natin. Ano daw ang paboritong pagkain ng mga magician? Turon! Kinuruto ko ng misis ko. Mag-form na tayo ng mga patty. Bilugin natin sila like this, oh. Gusto namin yung matataba para fatty. Dut lang ng konti. By the way, hindi pala siya lumiliit kapag naluto, unlike sa karne. Pwede na natin iprito ang mga cookies, ay patties pala. Hinaan ang apoy at huwag masyadong pipiin ang mga patty para hindi mag-dry. Tingnan nga natin kung makukuha niya. Wow! Suplex! Ako din. Inggit ako eh. Galing ko talaga. Anyway, here's our finished product. No need to order online. Kayang-kaya mo to gawin sa bahay. Masarap na, healthy pa. With kanin,
Check. With sandwich? Check. Papak? Check na check sa black bean burger. Meron ka bang recipe na gustong i-feature namin? Comment lang sa baba. Para sa mga susunod na panalong recipe, please like and subscribe. Veggie Freaks! Out!